Ang problema, hindi siya mag-fit. Ano yan? Hello guys, and what's up? Brain here, and welcome na naman sa YouTube channel ko na kung saan nag-unbox ng mga random items na nabibili online at kung saan pa for your references. At kung bago ka sa channel na to, please do subscribe, hit the notification bell para updated ka sa upcoming unboxing natin. And with that, vlog na tayo. So, in this video guys, we are going to unbox 2 items or 2 accessories na ikakabit natin sa aming MG5. So, tingnan natin kung ano yan. So, the first one guys is the MG5 door handle cover, keyless. So, I purchased this from Lamson Digital. Again, nakakatatlo na yata ako sa Lamson Digital, no? At the price of 900 pesos. Ayaw na naman mag-autofocus. Ayan. Plus 76 pesos na shipping fee to make it 976 pesos. The second one guys is the bowl trim para rin sa MG5. So, this one I purchased pa sa via Lazada din, but this comes from China. Sana walang COVID to. Paano masabi? Tinatanong ko nga eh. So, I purchased this from yan, kung mababasa nyo, Rongwei Cheshi Shengji. Ayaw ko na mag-Chinese. Gago! The price of 805 pesos guys. Bowl trim ng MG5. So, ano pang hinihintay natin? I-unbox na natin siya guys at i-install sa MG5. The first up guys is itong door handle. So, unwrap natin kasi hindi naman to box. Ooh. Oh, pre-open siya pero sana kompleto. Siguro open for custom security. So, ito yung para sa door handle niya. So, 4 ang doors ng MG5. So, dapat 4 din. So, 4 nga. Notice yung may butas sa gitna. Para to sa keyless entry. Pero hindi naman keyless ang ating MG5. So this is it. Then sunod na natin yung bowl trim. So ito naman guys yung bowl trim na open ko na sa kanina pero hindi ko tinuloy, sabi ko i-unbox ko. So yan, what's inside? Let's see. So mismo yung bowl trim niya. Alright, yes. Ito guys yung bowl trim, yung ipapasok mo yung kamay mo, yung area na yun. Alam nyo na yun, makikita nyo yun mamaya. So may tatak siya na Roway. So this is the reason why guys na galing pa to ng China, kasi wala pang nagtitinda dito sa Pilipinas, online man or kahit anong auto parts or accessories na may tatak na MG5. So just to enlighten you na ang Roway i5 is equivalent din to MG5. So ayun. So 4 yan. 1, 2, 3, 4. Okay, sakto. And what's inside the box is meron siyang extra na double-sided tape.
Meron din adhesive prompter para mas lalong dumikit o kaya panglinis bago mo i-install. And they also have this. Gumagamit pala sila nito sa China. Pag nagta-temporary parking ka, call me nakalagay, pwede mo ilagay yung number mo. Ilaw ko sa malalagay sa windshield siguro or sa side or sa back. Pero we are not using this in the Philippines. Uso naman kasi ang double parking. Ayun guys, na-unbox na natin, na-unwrap na natin. We are going to install it now sa MG5 natin. Tara sa garahe. So first things first guys, you need to clean the car handle bago natin i-install. So punasan muna natin. Ayan. Pati na rin itong lalagyanan ng bolt rim. Yeah, just to make it clean para walang alikabok pag nilagay mo, para dumikit siya na maigi. Okay. So, unahin natin itong maliit guys. Peel ko na siya, nilalagay ko. So, na-install na natin guys yung isang maliit. Lahat na maliliit i-install natin. So I'll have my wife to accompany me. So I installed the second one. Yun. Install the fourth one. So fit na fit siya guys. Saktong sakto. Cover it up. So I want this car kasi na parang black and white. Papadichrome natin someday. So install na natin itong malalaki. Baliktad. Okay. Yun. Push mo siya. Not that perfect fit, but it's okay. I'll take it. Yan ang itsura niya guys kapag naka-install na lahat. Looks cool. Ito naman sa kabila. Alright.
So, you use your adhesive prompter, guys. Kasi binigay sa inyo yan. Sayang naman kung di mo gagamitin. Okay. Don't touch it. Mommy, what's this? Basically guys, kung i-install nyo siya, hilain nyo yung door para pumasok. Yun. Okay. Ang ganda. There's some blue boxes. Cause music to this. It's good. Is it good? Start. Is it good? Yan. Guwapo. Ito naman guys na parehas sila na carbon fiber ang design. So on this side guys, it's good. Ganda ng pagkaka-fit. So it's a good fit guys. Mga kapwa ko naka MG, baka gusto nyo, order na din kayo. Tignan natin sa kabila. Alright, that is it guys. Thank you for watching. Merry Christmas.